tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Teka lang yung dighay ko, amoy bopis. Na-distract ako sa sarili kong dighay. Ano ba yun? Inom tayo ng tubig kasi. Amoy bopis. Magandang araw po, Nicole and Diego. Tago niyo na lang po ako sa pangalang Pia, bagong kasal at aspiring domestic goddess. Ano yun? Uy, hindi ko nga din alam. Baka it's a thing ba sa mga sa inyo sa mga babae? Akala ko nga hindi mo alam Aspiring domestic goddess? Ano yun? Ay baka, ewan ko. Gusto ko lang Disney princess, pero hindi ko alam yung aspiring domestic goddess. Siguro parang Disney princess. Siguro. Domestically, parang, hindi ka, parang, basta yun, wait lang. Yun. Basahin na lang natin para mag-gets sige, natin. Kasi wag mong ini-English kami. Nasa-stress kami. Anyway, wala naman po akong suliraning kailangang ihingi ng payo o mabigat na dinadala na kailangang ibahagi. Naisipan ko lang pong ibahagi sa inyo ang isang nakakakilig na eksena bilang isang bagong kasal. Ganito po kasi, lumaki po akong Disney princess. O ayun. Okay, lumaki siyang Disney princess. Hindi po talaga ako pinapagawa ng mga gawaing bahay. Solong anak po kasi ako, tapos menopause baby pa. Ang tagal daw po akong hinintay ng parents ko at buong akala talaga nila hindi na sila bibiyayaan ng anak. Kaya naman sobrang alaga po ako while growing up. Hindi po ako pinaguhugas ng plato kasi baka daw po may mabasag at masugatan ng kamay ko. Huwag daw po akong magwalis dahil baka hikain sa alikabok. Huwag daw maglaba at masisira ang kamay. Kaya naman po nang ikinasal ako, wala talaga akong kaalam-alam. Tanggap naman ng mister ko na hindi ako maalam sa gawaing bahay. Pero dahil gusto kong magpa-impress, naisipan kong maglaba last weekend habang tulog pa siya. Kinikilig-kilig pa ako habang nilalagay sa washing machine ang labada. Hiniwalay ko ang puti sa dekolor. Basic. Nakapaglaba naman ako ng matiwasay pero nang kunin ko sa dryer yung paboritong polo ni husband, namutla ako. Puti kasi yun pero naging pink. Hindi po baby pink. Matapang na pink. Yung bang pink na may attitude. Para na siyang white na nagmahal, nasaktan at naging pink. Alam mo, pwede ka mga DJ ng Love Radio. Ang cute mo magsalita. Pero alam niyo po, sa halip na magalit, sinuot ng asawa ko yung white na polo niya na naging pink last Monday. Maganda nga daw. It softens his aura. Natawa na lang kaming dalawa, as in sumakitan siya namin kakatawa. Dahil dito na-realize ko na love shows in the most unexpected ways. Minsan pala yung pagmamahal, hindi lang na ipaparamdam sa bouquet of flowers, sa mamahaling date, at sa iba pang grand gestures. Minsan na ipaparamdam din siya ng isang white na polo na naging pink. Ito talaga yung simbolo namin ng pagmamahal, pag-unawa at pagtawa sa mga sablay ng buhay. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko and happy weekend, kumikinang na tambalan. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Pia.
Ay, Pia. Nice naman. At Nice least this naman. is a Good nice, vibes. correct, Oo. nice story to end the week. Good vibes. Good vibes siya. Kasi starting Monday next week, mga katatakutang Oo. kwento na tayo. Ayan. Mapapasigaw na naman si Nicole Ayala sa mga Tama. eksena. Pero ito, nakakatuwa na nakakakilig, 'di ba? So, and alam mo, sa totoo lang, yung asawa mo could have reacted two ways eh. Pwedeng yung reaction niya ngayon na, ay, hindi, maganda nga eh. Uh-huh. It softens my aura. Mukha ako matapang pero dahil nag-pink ako parang lumalambot. Hindi masyadong matapang yung dating. Or, pwede ka rin niyang inaway. Aha. 'Di ba? So, yan yung sinasabi natin na yung mga choices natin sa buhay can make or break a person. So kung bawa ngayong araw na ito, choice mong manira ng kapwa, Aha. yung bang wala naman siyang ginagawa sa'yo, sisiraan mo siya or pagsasalitaan mo siya ng hindi maganda. Aha. It can make or break that person Oo. or it can make or break that person's weekend. Nasa halip na ma-excite siya sa weekend, makakapagpahinga, iisipin niya yung pang-insulto na ginawa Oo. mo. At hindi lang Dadamdamin yan, niya. Bit-bit niya yan, dala-dala Correct. niya. At hindi natin alam, tama ka dyan sa Oo. bitbit, hindi natin alam kung yung trauma ng O yung past niya. correct, biglang magre-resurface. Oo, biglang nahilom na yon, tapos Oo. biglang na-trigger ulit. Na-trigger ulit. Bumalik. Hindi natin alam. So, it's always a choice. Kaya, alam nyo po, kahit na minsan nakakainis yung mga ginagawa ng ating mga partners, may mga bagay na pwede na lang din nating palagpasin. Aha. Kasi wala naman po talagang taong perpekto eh. So, pwede din naman talaga na na palagpasin na lang. Total naman, naging pink lang naman. Oo. Although favorite, ganyan, edi hindi natin alam eh. Parang katulad lang nung na nagluto ako noon. Kaya hindi na ako nagluto eh. Tagakain na lang talaga ako. Parang katulad nung sinabi ko sa yung nagpapasexy ako. Oo, Tapos yan. sinuot May ko yung bunny, bunny na Playboy. Oo. Pero yung buntot, Nasa nilagay ko harap. sa harap. Pinagtawanan ako ng asawa ko. Simula nun, ayoko na ng pasexy. Pasensyahan mo na yung lola kong panty. Kasi ayoko ng pagtawanan. Pero hindi masama yung loob ko nun. I mean, ibig sabihin, your reaction ay pwedeng maging dahilan kung paano mag-flow yung inyong relationship, how it will go. So, for example, yung dating yung nag-attempt din ako, hindi kami yayamanin, pero hindi rin talaga ako masyado nagluluto noong araw. So, hindi rin ako masyadong na-train sa pagluluto. Basta yung niluto ko, hindi kasi sila sure kung ano siya. Kung menudo, afritada, or caldereta. Kasi naman pare-parehas naman pula yung sarsa, di ba? So, parang ganun. So, nung hinain ko siya, yun yung tanong. Ano siya, 'di ba? Alam mo yan, in fairness, parang gusto namang maging mabait about it. Pero pagkatapos nun, parang feeling ko, yung attempt ko na magluto, parang hindi masyadong na-appreciate. Hindi ko na inuli. So, simula noon, tagakain na lang ako. So, yung mga ganon, for example, yung anak mo na nakabasag, for example, ng baso, pwede namang hindi mo hinamak yung buong pagkatao niya. Correct. Para lamang sa isang baso. In the first place, magkano ba yung basong niya na pinaglalaban mo? Kahit pa sabihin nating, namana mo pa yan sa lola mo, yung basong yan, ganun siya kahalaga. Paano yung feelings ng bata? Yun. Hindi ba mahalaga? Hindi natin alam. Yung baso, kahit anytime pwede yan mabasag. Feeling ko nga kung bisita yung nakabasag ng baso, hindi ka magagalit Ay, eh. okay lang yan. Wala yan. Wala yun, di ba? Okay lang yan. Marami kaming ganyang baso. Pero nung yung anak mo na yung nakabasag, Diyos ko, yung mga sinabi Grabe mo. na yung mga yung binitawan mga mo. binitawan mo na hindi mo alam, posibleng dalhin niya ng maraming taon. 'Di ba? Alam mo, mababaw yung kwento ni ano Pia. pangalan niya, ni Pia, pero malalim din talaga yung hugot niyan Yes. sa totoo lang. Always choose to be kind. Yes, Oo. always. At actually, doon mo palang makikita sa mga ganyang na talagang match made in heaven talaga kayo ng True. asawa mo. Kung ano yung magiging reaction niya na yung pagtatawanan na lang. Correct. Diba? Iti-take siya na soft para nang sa gayon doon nyo rin makikita na yung magsisimula yung, lalo kay Pia, di ba, bagong kasal, Yes. magsisimula yung dynamics ninyong dalawa. Totoo yan. Oo. Pero ayaw namin basagin, Pia, yung ano mo We don't want to burst your bubble or basagin yung kaligayahan mo. Pero
marami kayong pagdadaanan pampagsubok. Oo. Siyempre, Simula nag-uumpisa pa pa lang lang yan. kayo, Oo. di ba? Mga ganyan. Dadating yung araw, Oo. sa totoo lang, na pwedeng mairita na talaga Oo. siya. Pwede ngayon, cute, Oo, nakakatawa, correct. tapos inuulit-ulit mo, ganun pa rin, mabubuisit. Mabubuisit na yan. Tatawagin ka na niyang tanga. Charos. Kaya importante sa pag-aasawa yung we learn something sa halimbawa nangyari itong kulay pink ng puti. Dapat Yan. hindi lang basta pagtawanan. Oo. Na masaya kayo, dapat matututo ka rin. Correct. Din. Kasi kung may leksyon ka rin totoo makukuha. yan. Kasi kung tutusin, paborito niyang polo yan. Oo. At kung paborito niya yan, pinili niya yung kulay Oo, na yan. Na oo. parang specifically, kaya ako to gusto dahil sa kulay. Di ba? Kunyari, Oo. ikaw, bumili ka ng sapatos, Jex, o kaya shirt. Oo. Di ba? Kahit gusto mo minsan yung design, pag yung kulay hindi maganda sa mata mo, Oo. hindi mo siya, ayaw mo siya eh. Mhm. 'Di ba? So yung asawa mo, favorite niya 'yon, Oo. hindi lang sa design, kundi pati sa kulay. So wag mong ulit-ulitin, learn the lesson. At yung ginawa ng asawa mo, it's a gesture of love. Actually, totoo Oo. naman talaga na sige, intindihin ko na lang. Oo. Pero sinasabi ko sa iyo, But Pia, deep inside. medyo inis yan ng kaunti. Medyo Wala eh. lalong-lalo na kung kung halimbawa yung particular na polo na yun, medyo mahirap hanapin. Oo. Yung hindi na basta-basta mapapalitan. And there will come a time na kung hindi mo pa matutunan yung lesson, yung Oo. sinasabi ni Jegs, okay, cute siya, oo, tama, 'di ba? Pero learn from it. Oo. Next time, na paghiwalay mo man yung decolor sa puti, baka meron kang ginawa Oo. na naging dahilan bakit nag-pink. Ayan. 'Di ba? So you learn from that. Oo. So, yan, matututo tayo sa mga bawat mga, halimbawa, pag sabihin natin pagkakamali, ginawa nating light moment, pinagtawanan, pero dapat pa rin tayong matuto. Yes, totoo yan. Kasi mauubos din kung minsan eh. Correct, totoo. Hindi talaga sa lahat ng oras, Oo. mahaba ang pasensya niya at Oo. naiintindihan. What if dumating yung time? Sana naman hindi. Kasi mukhang ngayon dahil wala pa kayong anak, Oo. kauumpisa nyo pa lang, tapos Disney princess ka, tinetreat ka niya as a Disney princess, ganyan. Mukhang kung i-judge ko yung lifestyle na meron kayo, mukhang yayamanin kayo eh. 'Di ba? Kasi pwede hindi ka magtrabaho eh. Oo. So ibig sabihin meron kang posibleng utusan. Correct. Eh what if dumating yung panahon? Tsaka yung washing machine nyo may dryer eh. Totoo, Oo. kami wala. Wala. Oh. Galit kami kapag maambon tsaka maulan kasi amoy alimuom yung mga nilabhan namin kasi kailangan matuyo ng matinding araw, 'di ba? So ganun yung life nyo, na medyo nakaluluwag-luwag. Eh what if dumating yung time na hindi na ganun? Ayan. Si minsan nangyayari yun Correct. marangyang-marangya. Tapos Oo. biglang babagsak. Hindi natin wini-wish Ang Correct. sinasabi lang natin, syempre, kapag dumating yung panahon na yun, alam mo rin kung paano mag-adjust. Sabihin man natin financially, blessed pa rin din kayo, mag-prosper pa rin din kayo, pero ito yung paghahandaan mo. Pag may anak na, Ayan. na lumabas, Hindi sa lahat ng oras. yung pagka-Disney princess, Oo. Fiona. Oo. Pupiona Kung saan maging Pupiona ka. Pupiona ka rin in time. Oo. Pwede rin namang hindi. Pwede ka naman Disney princess all your life. Ang Oo. sinasabi lang natin, ang sinasabi lang siguro namin ni Jegs na ang pagpapakasal, ang married life is really not a bed of roses. Aha. Siyempre, usually, kapag kaganyan na honeymoon stage, nandun lang din kayo. Oo, diba? enjoy nyo din naman Enjoy yan. nyo din talaga yan. Oh, as pero in. dapat yung perspective mo is paghahandaan mo rin paano pag nagkaanak kayo. Yung mga bagay na hindi mo natutunan, dapat mong matutunan ngayon in Correct. advance. Oo. Hindi yung Kahit on the papano, fly. Oo, kahit diba? papano medyo May idea ka na. Actually very good ka nga kasi nag-uumpisa ka na Oo, eh. yan. Na, Good job na yan. laba-laba, ganyan. So, mahalaga din naman ituro sa anak 'yun, Oo. 'di ba? Yung mga gawaing bahay para magkaroon sila ng sense of responsibility. Tama. Kahit minsan sa totoo nakakainis kapag yung bata ang naghugas ng pinggan. Correct. Kasi doble yung pagod mo. Una, may sabon-sabon na nga, Oo. tapos basang-basa pa yung floor. Si Princess kapag ka naghuhugas, talaga namang gusto mong saluhin na lang eh. Kasi basang-basa talaga. Yung pagsasaing na lang, yung simpleng pagsasaing na lang, di ba? Dahil rice cooker na sa panahon ngayon. Unlike sa panahon namin dati, Na talagang- kuha ka ng kahoy, Yan. mag-ano ka, tapos babantayan mo talaga kasi baka masunog. Grabe, nabuta mo yung time na yun. Ang tanda mo na. Kasi kami rice cooker na. Pag hilaw, lalagyan mo ng asin yung takip ng kaldero na Oh, konti, ganon, di ba? totoo. Hindi, tsaka di ba parang may lalagay ka pa na suka para hindi mapanis? Oh, may parang mga may mga ganon ganon. pa. Oo. Tsaka yung pagsukat ng Oo, tubig, yun na. yung sa daliri. Oo. May ganon. Alam Hindi ka din. Hindi ka nagsasaing. Kasi Bakit? thumb yung ginagamit Ay, mo. ano ba? Ano ba Dito, dapat? Dito dapat. Ah, Sa okay. pangalawang guhit. Ay, di sa'yo thumb. ano ba?
Rice cooker na nga kasi kami. Hindi ko alam. Oh, may sarili siyang style. Tam yung panuka. Pag umabot dito. Actually, sa totoo lang, pag nagde-day off si Ate Kim, yung totoo, nininervous talaga ako. Kasi baka, kaya tinatanong ko muna, nakapagsaing ka na ba? Although ngayon, sa totoo lang mga kabisya, mas madali naman talaga ang mga chores. So wala lang, it's just a reminder na ituro pa rin natin siya sa ating mga anak. Kahit na gets natin yung idea na ayaw natin masugatan, ayaw nating mabubog, ayaw nating tumigas ang kamay, di ba? Eh paano nga naman talaga pag nawala tayo? Eh mga kabataan ngayon, bihira kumakain ng totong kasi wala nang totong. Wala. Oo, dahil nga may rice cooker Oo, na. dati kasi totong Magkakaalaman talaga sa galing ng pagsasaing kasi kung sino ang nakapagpatutong at nakatindi. Oo. Diba, inutusan ka magsaing tapos naglaro ka, tinawag ka ng kalaro. Correct. Pagbalik mo, tutong. Naranasan namin yung mga tutong-tutong na yan. Merong ginagawa dyan, Jigs Di ba yun hinahaluan ng asukal? Tapos ano na siya, parang separate na siya na pagkain. Ayan, diskarte ng madiskarteng mga magulang. Sure, lalo. Ayan. So, Pia, we're happy for you that you're very happy. Tama. Sana hindi naman namin binasag yung trip mo. Nag-real talk lang kami about married life. Pero good job yung ginagawa mo kasi nagkukusa ka na din. Correct! At good job din yung mister mo kasi he chose to be kind to you. Pwede kasing hindi, but he chose to be kind. Ayan. O siya, maraming salamat muli, Pia. At hanggang dito na lang po muna tayo. Muli, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!